Ayan, okay po. Magandang gabi po sa ating lahat. Si si Coach Dan talaga nung si Mentor Dan kaninong pinapakinggan ko siya kanina, talagang sabi ko, um, sanay na ako kay Coach Dan kay Mentor Dan na talagang malalim, mahaba, at talagang may-enjoy mo siya kapag nagsasalita na siya. So bago po lahat, magandang gabi po sa atin. Sisikapin kong maiksi lang ito. I-share lang ako ng konti. So, I am Mark Junicio. Um, Isa po akong full-time employee ng isang manufacturing company. Nag-join ako sa here at sa Live Good nung Feb 25. And right now, nagawa ko yung yung rank ko. Nag-gold rank po ako nung nagawa ko siya within 7 weeks. Kasama si Mentor Dan. Ayan. Si Mentor Dan yung naging 5-star general ko. Talagang malakas talaga si Mentor Dan eh. So, um, the reason why, bakit ako nandito kay Live Good. Actually, blessing in disguise. At talagang um, hindi ko talaga siya balak gawin ng umpisa. Shinare lang sa akin ng isang kaibigan ko din, si Sir Efren. Shinare niya sa akin, then nag-set kami ng meeting with Coach Ferds. So pinagbigyan ko si Coach si Sir Efren kasi nga malapit din kami sa iba't iba sa nagkasama kami sa iba't ibang sa isang company, sa dalawang companies. So, iyon, at that time nung natapos yung meeting, saka ko lang na-realize na bakit hindi ko subukan. Kasi napakaganda ng Complan, napakaganda ng sistema. May something talaga siya na magagawa mo ng mabilis, magagawa mo ng magaan. Hindi katulad kasi na differentiate ko siya dun sa mga past companies ko. So nakita ko na pupwede. So sinubukan kong gawin sa loob ng 1 linggo. Si Mentor Dan kaagad ang kinausap ko. Ah, nung nung gabi pa lang na nasa presentation pa lang. Sabi niya sa akin, "Mens, ba't ngayon mo lang sinabi sa akin to?" Baliw na daw siya. Nung pa lang, nung gabing yon, baliw na talaga siya. Hindi niya na alam kung iniisip niya na kung paano gagawin niya, kung paano siya makakapasok, kung paano siya magsisimula. So, after ng 1 linggo na yon, ah ginawa ko na siya, hinataw ko na siya ng hinataw. Hinataw ko na siya ng hinataw. Dumating yung point na hindi ko napansin na lumalaki na yung grupo. Lumaki na siya ng lumaki. Lumaki na yung grupo. Naging blessing in disguise siya kasi ready na ako mag-quit sa industry. Sa dami ko kumuha ko ng iba't ibang courses through digital marketing, iba't ibang course, iba't ibang mentors, iba't ibang coaches. Nagbabayad po talaga ako para matuto ko ng iba't ibang ways, ng iba't ibang strategies. So hindi ko na-hit, or sa dami ng costings ko, hindi bumalik yon, walang bumalik. Ang nangyari, ang bumalik, puro learnings. So, dito ko nakita kay Live Good na pin-repair ako. Actually, ano na po ako, 5 years na ako sa MLM industry. Sa loob ng 5 years na yon, wala akong nakitang results. So, bago dumating si Live Good, pala ko na talagang lumipat ng industriya. Mag-iibang business na lang sana ako talaga. So, may dumating na anghel, sinend sa akin yung magandang mensahe, pinakita sa akin. Ayun, at that time, talagang bilang isang empleyado, hindi ko
hindi ko makita yung sarili ko na kung paano ko i-workout siya ulit. Kasi naubos na yung ano ko eh. Naubos na yung funds ko sa loob ng 5 taon. Ang dami kong sinubukan. So bilang isang empleyado, ang hirap ulit mag-umpisa. Pero dahil nga sa mababa lang ang entry natin, sinubukan ko isang account hanggang sa nagkasunod-sunod na po. So, gusto ko lang sabihin na napaka-blessing, ang laking blessing ni Live Good ng perfect timing nung pagdating ni Live Good sa buhay ko. Isa pa, may yung deepest why ko kasi kaya ako nandito is yung family ko. Kasi hanggang ngayon sa loob ng 5 years, hindi kami buo. May yung misis ko kasi nasa ibang bansa, yung magkasama kami ng anak ko dito with my mother. So yun, hindi parang ano lang, parang siya yung naging nagkaroon ulit ako ng drive para nabuhay yung mga dating iniisip ko ang hirap kunin, ang hirap abutin. So, bago po ako matapos, bago po ako matapos, gusto ko lang sabihin na it's time to stop being scared of what could go wrong and start getting excited for everything that could go right. Ngayon, talagang yung excitement na nararamdaman ko, iba yung level. Iba yung level na ganito pala yon na pag may milestone ka na naaabot, nandun ka na naaabot mo yung mga dating hindi mo nakuha. Lalo yung init mo dati dumodoble, tumitriple. So dito kay Live Good, dito mabubuhay yung dating alab na unti-unting nawawala. Dodoble 'yon, titriple 'yon. Ito yung talagang game changer sa industriya. Napakalaking pagbabago nito sa industriya ng MLM. So, yun lang po yung masasabi ko na huwag tayong matakot. Huwag tayong matakot na subukan. Huwag tayong mag-alala sa mga bagay-bagay na hindi pa nangyayari. Maging excited tayo sa kung ano yung meron ngayon. Gawin lang natin kasama ng buong grupo. I-enjoy natin yung buong sistema, i-enjoy natin kung ano yung binibigay sa atin na pagkakataon ni Live Good. Kasi yung ganitong opportunity, napaka-rare nito eh. Napaka-rare niya lalo ngayon, iba't ibang kumpanya yung naglalabasan. So, i-enjoy lang po natin. Bigyan natin ng maglaan ulit tayo ng goal, step by step goal, maliit hanggang sa papalaki ng papalaki. Gumawa tayo ng organization na iisa yung goal, iisa yung mission. So, yun lang po at magandang gabi po sa ating lahat. Yan, grabe naman. Nakaka-inspired. Grabe, no? Yan, maraming nag-chat, no, na na-inspire sa'yo, Mark McCoy. No? Nakaka-inspire ka po, sir. Mas lalo pa kami hahataw para kami naman maka-experience ng na-experience mo ngayon sa grupo. Kano na kaya Grabe. kita ni Makoy, Coach Birdie, pagka Ano na? tinota? Sabihin ko po ba? Ni Makoy. Sige Pwede, nga, para ma-inspire naman yung mga bago. Ayan. Yung kinita ko is umabot na po siya ng 56,147 for the exact amount po. February Wow. 25 lang nag-join. February 25 po. February 25 until now. Grabe. Wala pa yung matrix niya pala niya, no? February. Ibig sabihin talaga dito, lahat, no? O marami kumikita talaga eh. Galing. Grabe. Ang dami na inspired kay Makoy. Panalo.
Sige, Coach Purdy, mag-recognize muna tayo para Thank you masaya. so Meron much, pa tayong Makoy. bibigyan. Maraming salamat, Makoy. And we were looking forward sa iyong pag-diamond. Yan. Salamat din po, Coach. Salamat. With mentor Danny.